higit. Ito dapat half lang eh. Pero dalawahin natin para masarap. Tasty. Tara guys, kain na tayo. Good morning! Ay, nag-ahit ako ng kilay. Kilay talaga pinakita. Ayun. Busy-busy na naman kami, guys. Ay! Si Rico. Yung macho katawan may kita. Ayun, busy na naman kami sa aming palalamove ng Korean grocery. Charot. Ayan si Ponying. Ayan. Huwag lang tayo sa isang buyer. Tulog pa ata. Para ma-confirm na ipapalalam. Tulog pa siguro to. Madam. Gising na po. Ay, confirm lang natin kung isasabay niya na sa Lalamove today kasi pinapapunta ko na yung isang rider. Ay, hello ma'am, good morning. Confirm ko lang ma'am yung additional nyo. Isasabay ba natin yun? Sige po, bayaran ko na po. Ah, sige, sige po. CR lang. Ah, sige lang, okay lang po. Kinonfirm ko lang para ma-ready ko na. Thank you. Sige po. Salamat. Kain guys, balimbing. Ayan, binigay, galing dyan sa puno ng kapitbahay namin. Nanguha kami. Matabang lang, kasi hindi pa masyadong bagets-bagets pa siya. Ano po? SpongeBob. Ah, si Patrick pala yun. SpongeBob. Lunchtime guys. Wala kayong makikita sa vlog ko ngayon kundi kain. Puro kain. Ayan. Tahong na may Baguio Pechay. Yan lang available dyan sa sa ref. Ayan. Bong, sarap po na nyo yung sabaw. Milky. Bagay ito sa mga nagpapadede. Yummers. Tapos fried pork. Wala pa yung dalawa. Si Rico siya kasi ata nasa baba pinakuha ko ng super kalangas. Order na ako ng extra. Mahirap na. Maubusan. Kain nantay. Hey guys, ayun. Tinamad kami. I mean, inantok. Di naman tinamad. Inantok kami kaya muna kami. Nag-cut off para makapag-nap ba. Kaso, ayun nga, di rin ako makatulog kasi nag-edit ako ng mga vlogs. Kasi may mga, natira pa akong mga i-edit. Yun. Tapos, nagutom ako. Charot, hindi. Gagawa lang ako luluto ako nag-crave ako sa chapaghetti. Tapos, gagawa tayo ng chapaguri. Ayan. Merienda na lang din namin. Pero mamaya na. Since tulog pa naman yung mga assistant ko. Labas muna natin yung beef. Yan, bumili kasi ako ng beef tenderloin nasa to. Or, basta, beef nalagay sa ramdon. Ayan, defrost lang natin. Defrost. Ito. Yung meat. Ayan. Baka to. So, yeah, maga pa naman para merienda. Ayun guys, nag-edit lang ako ng vlogs para makahabol naman ako habang tulog pa yung mga staff ko, and since hindi rin naman ako makatulog, so edit na lang ako. Ayun, pinapato ko lang yung beef. Para yun ang ilalagay ko sa chapaguri. Try natin yung chapaguri. Yung sa pelikulang Parasite. Masarap daw yun eh. And syempre, may meat for my husband. Para iwas masyado sa carbs. So, yeah. Edit muna tayo habang nagpapahinga. Na-edit ko na guys yung vlog kahapon. Updated na tayo. Diba? Hinabol ko lang eh, no? Pero wala akong vlog ng 20 days sa ata yun. So, ito yung kahapon na. Ayan.
Ayan, habol na natin. Hello, Maggie. Maggie. Maggie na tabachoy. Ay, si Rico. Katuwad ka pa dyan. Ay, kano ka pa dyan, ah. Nakatulog kayo? Hindi. Mainit. So, back to business, guys. Ay, nagpahinga lang naman kami kasi nakakaantok after lunch. Pero ayun nga, kain na naman tayo. Magluluto ako ng chapaguri. Ayan. Sarap. Rico, bili kang tinapay, Rico. Ayan na naman siya, sabi ni Rico. Ako na naman utusan na ito ni ate. So, ayan guys. Chapageti tapos nuguri. Yan ang combination niya. Ayan. Since meron tayo dito, at hindi ako mag-worry na hindi mauubos to kasi. Pagkain lang. Hindi, joke lang. Kasi after ECQ, marami pang gustong umorder nito. Kasi hindi ko nasusuplayan. Ay, hindi ko na yung mga outside Metro Manila. So, ito ang gagamitin natin. Ilan ang kaya natin ito? Tingnan mo, giniba na nila yung supaw. Paloko. Ginibaan nyo na, baby. Siguro 3 nito, dalawa. Or 3. Kaya nyo ba? Ubusin to? 3, 6. Parang sobrang dami na. Ano ba? Kasi may meat pa yun eh. Bala na. Gawa tayo guys ng ramdon. Ayan, ano ko sa inyo. Tuturo ko sa inyo kung paano gumawa. Pero madami na rin naman gumawa nito sa YouTube. Ayan, pero version ko. Yan. So, meron tayong chapageti and nuguri. Yan, chapaguri or ramdon. Yan, meron tayong meat dito. Ayan, tinoko na yan. Kaya, ano na natin dyan. I-season na natin siya ng salt and pepper lang para may lasa. Okay. Salt and pepper. Teka, isa lang kamay ko. Maraming pepper, masarap. Bango. Salt and pepper pa lang yun, ah. Yan. Ayun, tapos ano ko lang to guys, iba-brown ko lang to. Dito. Kaya nga eh. Dapat olive oil pala. Ay, hindi, yung corn oil na lang, ante. Pwede yun. Di ba may corn oil tayo dyan? Dito. Corn oil. Ay, corn oil. Iba-brown ko lang siya guys. Sa soybean oil. Ayan, wala akong olive oil kaya soybean oil na lang. Excuse my other pot na mga may itimang puwet. So, lagay lang tayo ng 2 tablespoon na corn oil. Sige, ante, patulong ante. Ilagay ko dyan. Lahat na, ante. Lahat mo na. Ay, Yan. may tubig. Bango. Palalambutin muna natin, guys, yung meat. Bago natin lutuin yung noodles. Mabilis lang naman yung noodles eh. So, unahin natin pa. Oh, ang bango-bango. Gusto lang maamoy nyo. Ayan, ready na siya guys. Sobrang lambot lang pala nung karne kaya hindi ko na pinatagal para hindi maging rubberized. So, ayan. Medyo maano lang yung kulay niya sa camera pero sa personal medyo brownish siya. Ayan. Tapos dito nagpapakulo na ako ng tubig para sa noodles. Ready na ni auntie yung mga noodles, guys. Ayan, ito yung chapageti. Kaya pala pwede siyang paghaluin kasi same lang yung niya. Yung, tag dito? Yung ayan, pansit. yung pansit niya. Magkasing lang sila. Labas mo nga, auntie. Ayan. Ay, ibang kulay lang. Iba lang kulay pero same yung thickness nila, yung laki nila. Yung laki.
Lagay na natin yung noodles. Kasya kaya, auntie? Oo. Oops. Kasama yun talaga siguro eh. Kasama ba yun? Oo. Yung tatlo ang mayroon nun. Sige. Ito ang mayroon. Okay. Seaweed ata to. Oo nga, seaweed siya. Kasama siya. Ang dami. Ubus kaya namin yan. Sure yan. May mga Di ano man pa. nagmerienda si Ramil eh. Mm-hmm. Yung baga siya kumain na ako yan. Add lang natin guys yung mga seasoning. Ayan. May tubig pa siya para medyo maano, may sauce. Ito dapat half lang eh. Pero dalawahin natin para masarap. Tasty. Yung isante wag mo nang ihalo. Oo. Tapos ito na lang. Bango. Yeah. Finished product guys. Ayan, tinap ko na yung ano, yung meat. Tapos naglagay lang ako ng green onions and sesame seeds. So, ayan ang ating ramdon. Tikim-tikim na tayo. Let's go. Tara guys, kain na tayo. Kaya may tinapay pa tayo syempre. Pilipino tayo, kailangan may tinapay lagi sana. So, ito lang yan guys ha. Available sa amin. Kain tayo. Merienda. Yun na, tikim tayo. Tikman natin. Ang sarap. Actually, natikman ko na siya. Ang sarap! Nakaka-addict yung lasa niya. Let's go. Let's go. Nagaya mo ko tana. Hindi na tayo kakain ng kanin natin. Ay! Sige, antay. Halos 5 oras na ako. Diyan mo lang rin. Meat. Share na tayo, daddy. Sige, go. Big! Andiyan na daw si ano? Si Iya? Yeah? Mukbang na lang tayo, guys. Yan ang aming ramdon. Napakasarap pala talaga nito. Hindi ko inubos yung spicy. Dalawa lang yung nilagay ko. Yung isa, ano, sinapon ko na. So, dalawang spicy lang nilagay ko. Pero, lasang-lasa nyo rin yung ano, anghang. Sarap. Kimchi. Hey. Nasa baba na ba siya Arden? Wait lang. ba yun? Hello everyone, magandang gabi. Ayun, maaga kaming nag-ano ngayon. Maaga kaming natapos. Siguro after naming
kumain ng merienda. Ayun, pack up na kami. Kaso umuwi yung pinsan ko tsaka si Rico, mga bandang mag-aalas 7 na. So, anyway, since ang dami namin nakain kanina guys ng ramdon. Ang sarap pala talaga ng ramdon na yun. Pero alam niyo na ano ko, medyo nagigilty tayo kasi 'di ba carbs yun. Pero ang sarap talaga. Ayun, kaya iinom na lang tayo ngayon ng pink pills. Ayun, lagi kong pinapakita to sa inyo guys. Lagi ko rin tong nababanggit sa mga live, sa live selling na ito yung ginagamit ko talaga. Nakakarami na ako nito. As in, 3 pack na siguro. Simula nung ma-discover ko to. Kasi inano to ni Shara Chavez Chavez, shinare sa Facebook and nakita ko. So, tinry ko and ayun nga, sobrang effective. Kaya yun ang ginagamit ko din. Lalo na kapag ganyan, napapakain ako ng carbs. So, yun. Ayan. 2 lang naman guys, 2 tablets. Ayan, ubos na. Before bedtime. Kinabukasan, lahat ng kinain mo ngayong araw is ilalabas mo. Ayun. Kaya, di ako nawawalan talaga nun. Siguro mga alas 5 pa lang, tatawagin ka na ng kubeta. Para ilabas mo na lahat ng mga hindi mo dapat kinain. Char. So, anyway, ayun guys, sa mga interested ha, 200 pesos lang to, isang banig. Ayan. Tapos, good for 25 days na. Yun. Tapos, isang box nito is 1,450, good for 7 to 8 months naman na yun. So, perfect gamitin ngayon kasi hindi nga tayo lumalabas, lagi lang tayo sa bahay. Ayun. So, try nyo. And since hindi na kami kakain ng dinner, yun ang pinaka-dinner namin, merienda tsaka dinner. Pinag-isa na lang namin. Kasi may meat din naman siya. Mabigat siya sa tiyan, lalo't nagtinapay pa kami. Ang sarap niya talaga. Di ko makalimutan yung lasa niya, guys. So, malamang sa malamang is uulitin ko pa yun. So, buti na lang may pink pills tayo, diba? So, yeah. Maganda na tayo. Mag-skincare na tayo. Tapos, tomorrow is rest day namin kasi magpapaligo na naman ako ng mga doggies. Ayun, namimiss ko na magano guys, yung magpaganyan no, kasi nag-ano na yan no, kung titignan nyo, gaganyan na yung skin ko, so kailangan niya ng ma-tight ba, ayan, so wala, sarado yung mga clinic, hindi tayo magpaganda ng katawan. Ayan, hintayin ko na lang siguro. So, tuloy pa rin ang ating low carb and ayun nga, since nandito yung pinsan ko, si Jonathan, tsaka si, oh my gosh, ano yung ice ko? Tsaka si Rico, nadodoble yung kain namin. Kaya minsan, talagang timbang ako ng timbang sa, talagang minamonitor ko yung weight ko. Kasi malapit na yun, nasa 53 na lang ako guys. Naglalaro na lang sa 53, 52. Kasi yun nga, minsan na 4 na beses kami kumakain kasi dito na sila nag-aalmusal, tapos lunch, merienda, tapos dinner pa, diba? Unlike nung kami lang dito nila Emma is 2 beses na kami kumakain, brunch tsaka dinner na. Pero ayun, kailangan ko kasi busugin ng mga staff ko, syempre, lalo bakit baba sila, karga, ganun. So sa pagkain man lang makabawi ako. Yan. And ayun, sana magustuhan yung mga ina-upload ko kahit na wala pa rin siyang kwenta, I know, para sa iba, pero yun, sa mga gusto lang naman manood. Sa mga ayaw, idiwag, diba? So, ayun, nakatatlong upload ako ngayon, guys. Yan, and in-upload ko na yung paano gawin yung ramdon, kasi i-share ko siya sa Facebook page, gawa ng ang daming gustong gawa ko daw ng video, yung mga tinitinda ko, yung mga kinakain ko, kagaya ng mga tteokbokki, rice cake, yung ganun. So, syempre, ko sa pagtitinda, hindi ko minsan nagagawa, hindi ko na nag-vlog, kaya, ayun, since kanina na-vlog ko, so, in-upload ko kaagad. So, ang kailangan daldal ng lola, nakamiss di ba kadaldalan ko? Nakamiss din talagang dumaldal sa inyo, no? Tapos nagagamit ko siya actually sa sa online selling. Ayan. Minsan, bukas baka mag-online selling. Nagagamit ko siya sa live selling. So, natututo na ako mag-live selling. Pero nahiya pa ako.
Kaya, mga short live selling lang yung ginagawa ko minsan. So, tomorrow, since wala kaming rest day namin, baka mag-live selling na lang ako. Or, pupunta kami ng, hindi ko pa alam guys, pupunta kami ng SNR para mag-grocery na naman. Wala nang laman yung aming ref. And then, si Emma pala, pupunta rin ng palengke ko. Wala na rin pagkain yung mga doggies namin. Ayan. Lagi ako naglalagay nito. Favorite ko to guys. Simula nang binigay sa akin ni Sis Shirley na Pretty Angel Shop. Kasi malamig siya sa lips. Sabi ko sa kanila, maglabas sila nung parang lip mask na medyo malamig-lamig. Kasi ang ganda. Kinabukasan. Parang kissable lips tayo. Ewan. So, ayan lang guys. Ang chika natin today. See you tomorrow. Night-night.